Ano ba, mga kapatid, ang ibig sabihin ng dapat kayong maging ganap gaya ng inyong Ama na nasa langit? Wala itong ibig sabihin kundi tayo ay maging kawangis ng pag-ibig ni Kristo, sapagkat what makes a man perfect is the love of Christ in that man. Hindi tayo magiging buo at ganap hanggat hindi tayo binubuo ng pag-ibig ni Kristo. At ang kabuuan nito ay maliwanag na sinasabi ng Ebanghelyo ngayon na maging ang mga umuusig, ating mga kaaway, ay dapat nating mahalin. The love of Christ should be perfected in us. Yan ang maliwanag na sinasabi ng Ebanghelyo. Sapagkat itong inaasahan sa bawat isa sa atin, ang mga Kristiyano. Pero ano nga ba ang kalakaran ng mundo na talagang salungat, opposite sa panukala ni Kristo? Sapagkat ang panukala ni Kristo ay ganito, He has made Himself poor so that out of His poverty we will become rich. And that's why He is divine, because of His love. The love of God is perfected in Christ so much so that this love allows Him to become poor. And out of His poverty, all of us will become rich. Magiging mayaman din tayo sa pag-ibig niya. Sapagkat ang sino mang iniiwan at tinatalikdan ang kanyang sarili ay pinagyayaman ng Diyos sa kanyang pag-ibig upang ang iba ay maging mayaman din sa pag-ibig. Pero sabi ko nga, ito'y taliwas sa kalakaran ng mundo. Dahil ang mga tao sa mundo, iba ang hinahanap. Diba? Tayong mga tao, nagpapakadalubhasa sa iba't ibang larangan. To make ourselves richer, maging mas mayaman tayo. Sapagkat parang, alam nga naman na magpapakadalubhasa ka para lamang sa iba. Diba kapag dalubhasa ka, halimbawa, bilang isang doktor, the more na ikaw ay dalubhasa sa isang larangan, the more you command a higher price. Kaya, nakapagpapayaman sa sarili ang mga profesyon. Magpa-doktor, magpa-engineer, o anong klase bang profesyon ng tao, basta specialty mo, yung field na yon, karaniwan yun ang magiging daan upang yumaman ka at sa pagyaman mo, kaakibat na rin doon ang pagiging makapangyarihan. Dahil ang pera, nakapagbibigay ng kapangyarihan sa tao. O ang kapangyarihan, nakapagbibigay din ng yaman sa tao. Vice versa. At yan ang kalakaran. We would like to enrich ourselves by being specialized. Sa kalakaran ng pananampalataya, kung napapansin ninyo, yung mga obispo may nakatat sa kanilang pangalan, Bishop, so-and-so, D.D., Doctor of Divinity. Nang ibig sabihin, dapat meron ka rin kadalubhasaan. Saan? To be a reflection of the divine. And when you become reflection of the divine, it's no other than saying that you are a reflection of the love of God. That the love of God is perfected in you. Kaya ang mga obispo ay walang karapatan na maging obispo kung hindi sila magiging unti-unting maging reflection ng pag-ibig ni Kristo. Dahil sila dalubhasa, hindi lamang sa pagpapastol kundi sa pag-ibig ng Diyos na meron sila. They themselves as follower of Christ would bow before God that they will become poor
that out of their poverty, they will also enrich other people. Yun ang kalakaran ng ating pananampalataya, mga kapatid. At hindi naman exempted rito ang mga laiko dahil tayo may nagsishare tayo sa iisang binyag. Ibig sabihin lahat ng Kristiyano ng binyagan, we should be all doctors of divinity. Ibig sabihin, ang daladala lang nating tatak sa mundo ay ang pag-ibig ni Kristo. Kaya yung utos ni Kristo na hindi lamang huwag niyong kaputan ang inyong kaaway, kundi mahalin ninyo sila, maging kaibigan natin sila, yun ay atas ng pag-ibig. Sapagkat ang pag-ibig ay wala ng ibang iniisip, kundi ang iba, hindi ang sarili. When you become doctor of something, talagang espesyalista ka, otoridad ka, nakikita sa iyo, nakapagpapagaling ka talaga. And there is no other thing that could heal the world except the love of Christ. Hindi ang kadalubhasaan ng mga tao sa pansarin nilang mga pangangailangan ang magbibigay sa mundo ng kapayapaan, kundi ang kadalubhasan ng pag-ibig na meron ang tao para sa kapwa-tao. At itong mabigat na tugon sa ating mga Kristiyano, sabi ng Panginoon, kung hindi kayo hihigit sa ginagawa ng mga publikano, ng mga pariseyo, meaning if you cannot outshine them in terms of loving, in giving yourselves to others, you cannot be or you cannot enter the kingdom of God. Ano pang ibang nagawa ninyong higit kaysa sa kanila? And that is why the call of a Christian is a very, very noble vocation, because this is the call to love, the call to self-empty ourselves, the call to give ourselves to others so that others may be rich. Sa lagay, sila lang ang magiging mayaman? No. The more we have the love of Christ, the richer we become. Although we might be poor in material wealth or whatever, power, as long as we are very rich in the love of Christ, we are rich. Yun ang sukatan ng dangal ng tao. The value of a person does not depend on what you have, but on what you have given, not on what you possess. But the only possession that we can boast of is to possess the love of Christ. At yun, mga kapatid, ang matinding atas sa atin ng pananampalataya at ng ebanghelyong ito. Sa ating panalangin sa araw na ito, sana'y lumipas sa mga araw na darating sa ating buhay na makita natin na tayo ay unti-unting nagpapahayag ng pag-ibig ni Kristo, sapagkat ito ang kadalubhasaan na nais niyang makita sa atin bilang mga Kristiyano.